Bigyan-bigyan ko shout out po. Shout out, shout out, shout out. Bigyan-bigyan ng shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat. Sa lahat ng mga kaibigan. Shout out po, shout out. Bigyan-bigyan ng shout out. Good morning, good morning, good morning. Shout out po, shout out. Good morning po, good morning, good morning. Kumusta, kumusta? Bigyan-bigyan ng shout out po sa inyong lahat. Shout out po, shout out. Bigyan lang shout out po sa inyong lahat. Kumusta, kumusta, kumusta? Bigyan lang shout out po. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning.
Bigyan lang shoutout. Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning. Good morning po, good morning. Bigyan lang shoutout. Check sound check. Good morning po. Sound check. Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Saan man kayo panig ng mundo. Ito po ang inyong Waray Ako TV. Saan man kayo abutin ng aking live streaming. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ingatan po natin ang bawat isa. Gumawa tayo ng para sa ating ikabubuti. Kasi kung ano yung ginawa natin, yun ang babalik din sa atin. Check, sound check. Check, sound check. Okay na. Pwede na. Fresh na ba yung boses ko? Shoutout po sa lahat ha. Shoutout po sa 100 million house na nandito. Okay na, mag-umpisa na tayo. Sayaw ng kurda. Having you near me. Nasaan na may mga kaibigan natin? Bigyan lang shoutout po sa inyo lahat. Kumusta ka ang ating buhay-buhay dyan? Kayo ba okay lang? Sound check. Check my sound check. Hindi ko matimpla kayo yung ating beat sound card. Bakit ganito? Bakit ganito ang aking kapalaran? Check. Sound check. Sound my check. All right. Okay na ba? Okay na? Kumusta? Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao.
Bakit ka ganito? Hindi maayos-ayos yung busis eh. Aba, bababaril din eh. Yan, ayos na ka? Yan. Sound check. Ayusin ang busis. Ayos na? Timpla. Sound check. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Nasaan ka man ngayon, puso ko iyong dinggin. Baka sakaling ika'y magising sa nakatagong sound check. May lang shoutout sa'yo, kaibigan. Kumusta ka? Ano kang nangyari diyan? Bakit hindi maganda yung boses? Ayusin. Okay na. Sound check. Bigyan lang shoutout po sa inyo lahat. Meron na po tayong 15 minutes na nakakalipas. Hindi pa rin nagagawa. Hirap na rin magtimpla-timpla. Paano, Gare? Oh, nakasagad na. Yan, pwede na. Ayos na ba? Ayos na? Uy, yan, pwede na. Mega lang shoutout po sa inyo lahat. Kumusta? Luzon, Visayas, Mindanao. Wala pang dumadalaw ba? Nasaan ka man ngayon? Puso ko'y iyong dinggin. Babaka sakali nagbamag kay marinig. Nang matigas kong damdamin. Shout out. Oh guys, welcome sa live. Thank you.
Ramadan Mubarak. Ito na po yung sounds natin. Ang gala biro ka, upay-upayang pangustura. Ayos ba ito po dati? May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati, mga sarayawon na summer lady, ang kurat sa bida nga permi, ang hermana, ang nangunguna, indadara habot nga ni kapitana, nanhipausan mga bisita,